Welcome back to my YouTube channel. So today's vlog is magkakaroon tayo ng review at tutorials. So guys, isa ito sa mga na-request sa akin na review ko to yung product nila. So isa ito sa mabibili sa Watsons at actually guys, nagamit ko na to. Pero guys, itong pagre-review natin ay gagawin natin ng extreme review, you know? Kasi papalapit na yung Halloween. It's my first time na gagawa ako ng Halloween look makeup tutorial, guys. So, good luck to me. Ito nga pala guys, itong product na to ay Shawel product. So, ito yung mga box niya. So, hindi ko pa tinapon yung mga box niya kasi gusto ko pong makita ninyong lahat kung ano yung, ano yung itsura ng box niya. Yan, it's a baby cream, mineral glamour crystals. And next is ito guys, Shawel product rin. It's lip stain. Kahit na ilang beses kang kumain, nagtatagal ito ng 8 hours. So, yun nga, mas nakakatipid to kasi hindi ka masyadong nagre-retouch sa lips mo. So, and the next is for liquid eyeliner. So, ito yung pinaka-favorite ko na beauty product sa Shawel kasi ano guys, hindi siya mabigat sa mata, yun lang. Parang natural lang yung pag lumalabas ka, parang hindi ka naglagay, pero napakaganda yung kinalabasan. So guys, let's do the horror look.
So ito na po guys, sana nag-enjoy kayo sa tutorial na to and sana nagustuhan yung Halloween look ko. At kung bago pa kayo sa channel ko, mag-subscribe na kayo sa channel ko and don't forget to like and share. And see you on my next vlog.